Hello, ngayon magtuturo ko ng moment distribution method or tinatawag nilang MDM. Dito given tayo ng isang beam na fixed supported at point A or joint A and roller supported at joint B and C. Given rin tayo na uniform load na 10 kN per meter sa member AB, tapos pointed 50 kN load sa member BC. Ngayon, unang gagawin natin, isa-solve muna natin yung distribution factor ng each member. Pero, since ito yung lagi natin itatandaan natin, pagka-fix siya sa end support, laging 0 yung distribution factor. Doon sa roller naman or pin na nasa dulo or end support, laging 1 yung distribution factor. Therefore, dito hindi natin kailangan isolve yung stiffness modulus niya tsaka yung distribution factor. 0 na agad dito sa member AB. As for dito sa member CB, since roller siya, 1 na agad yung distribution factor niya. As for BA naman, ang stiffness modulus niya is EI over L, which is 3. Ganon rin dito sa member BC, since 3 lang rin naman yung length niya. Yung total ng sa joint B na stiffness modulus is EI over 3 plus EI over 3 is equals to 2EI over 3. Ngayon, yung distribution factor is yung sa member na stiffness modulus over yung total na stiffness modulus, makukuha natin yung distribution factor niya. In this case, 1/2 to. Ito rin 1/2 since parehas naman silang EI over 3. Next na gagawin natin is solve natin yung fixed end moment. Ito yung formula niya for uniform load tsaka sa pointed load. Dito, given tayo na 10 kN per meter na uniform tsaka 50 kN na pointed. So, solve lang natin. 10 kN per meter times 3 squared over 12. So, total lang 7.5. Since kabaliktaran siya ng yung member AB is kabaliktaran siya ng member BA, so negative lang para mag-counter yung moment niya. So, kung 7.5 dito, dapat dito negative 7.5 para maging 0 yung equilibrium niya. As for dito naman, sa BC naman, pointed load na. So, 50 times 3 over 8. So, it is 18.75. As for moment member CB is negative 18.75. Pagkatapos mo masolve yung distribution factor tsaka ng moment fixed end moment, ilalagay na natin siya sa table ng moment distribution. So dito sa member AB, since fixed yan, 0 yan, tapos dito is 1/2 1 since roller and roller. Sulatin ko lang ulit dito. Yung FEM naman dito is 7.5, negative 7.5, 18.75, negative 18.75. Ngayon, yung balancing moment natin is yung within the joint. So,
yung BA tsaka BC, i-add natin yung fixed end moment niya, tapos ita-times natin sa distribution factor niya per each member naman. Tapos ita-times natin sa negative value niya para mabawasan tong fixed end moment. As for dun sa carryover moment naman, after natin ma-solve tong balancing moment, i-distribute natin yung 1/2 ng balancing moment dito sa kabilang joint naman. So, yung 1/2 ng balancing moment ng member BA, lalagay natin dito sa member AB. Tapos yung kalahati ng balancing moment dito sa member AB, lalagay natin sa BA. Tapos yung kalahati ng balancing moment ng member BC, lalagay natin sa member CB. While yung kalahati ng balancing moment ng CB, lalagay natin sa BC. Ayan, isolve na natin muna. Ang pinaka-technique dito is dun sa calculator, mag-store tayo ng value sa balancing para every loop natin i-restore na lang natin yung sa in-store natin yung value, tapos i-add up na lang natin yung bagong value. Ipapakita ko na lang. So dito, since distribution factor pala niya is 0, ita-times mo, diba siya sa distribution factor niya yung FEM. So dito, sagot pa rin is 0. As for dito naman sa sa member CB, since ita-times mo rin siya sa distribution factor niya, tapos yung kabaliktaran na sign, so it is 18.75 na lang. Dito naman sa joint B, i-adapt natin tong negative 7.5 plus 18.75, store A natin, tapos yung A, i-times natin yung distribution factor niya na 1/2 times yung negative value niya. So it is negative 5.6. Ganun din dito, since pares lang naman sila ng distribution factor. Ngayon naman, sa carryover moment naman, ilalagay natin yung 1/2 ng member AB dito. So, since 1/2 ng 0 is 0, tapos dito naman, 1/2 ng 5.6 is 2.8. So, negative 2.8. Ito, 1/2 nito is negative 2.8 rin. 1/2 ng 18.75 is around 9.4. Ngayon, magbabalance ulit tayo. Since yung na-store na natin tong yung hanggang dito yung na-store natin sa may FEM, i-restore lang natin. Tapos i-add up natin tong value na negative 5.6, tapos negative 5.6 tsaka 9.4. So, negative 5.6 times 2 plus 9.4. Tapos yung value na yan, store A ulit natin. So, it is yung 9.45. Tapos ita-times natin siya sa distribution factor niya na 0.5 or 1/2. Kabaliktaran na sign niya, so negative 4.7. Again, since distribution factor nito is 0, so 0 to. Ito naman, since distribution factor niya is 1, so yung lang nito, kabaliktaran na sign lang nito.
So 2.8. I-mark ko lang ulit kung saan tayo nag-store. Dito pala sa may carry over moment. Tapos magki-carry over moment na tayo. Ito ulit 0. 4.7 divided by 2. So 2.4. Negative 2.4. Ito negative 2.4. 2.8. So ito is 1.4. Ngayon balancing ulit natin. So restore natin yung A. Add up ulit natin to negative 7. Negative 4.7 times 2 plus 1.4. Tapos store natin sa A ulit. Tapos i-times natin sa distribution factor. Then balik rin natin sign. Zero ulit to. Tapos to 2.4. Carry over moment ulit natin. Carry over moment natin is 0.4. Negative 0.4. Tapos to negative 0.4. Tapos dito is 1.2. 0. Tapos balance lang ulit. So it is negative 1.3. Yan ko lang. Zero 0.4 is 0. So carry over moment natin ulit. Zero 0.2. So 0.7 negative. So dito balance ulit tayo. So it is 0.5. Tapos 0, 0.7. Carry over. This is 0. This is 0.3. 0.3. 0.4. So dito balance ulit tayo. Palit lang natin. So 2.85.
So dito sa balancing moment natin is negative 0.1 na lang. Tapos dito 0 ulit, negative 0.3. Carry over moment, kalahati nito, so negative 0.05, negative 0.05, tapos kalahati nito is negative 0.15, to 0. Mark ko lang ulit kung saan nakalas store. So to is negative 0.05. I mean positive. Kasi kabalikaran ng sign niya. Ito 0. Ito is 0.05. So pagka medyo nasa dulo ka na, may medyo mga 0.00 or 0.05 or 0.4 pababa, pwede ka na mag-total. Yung total natin is from yung sa FEM, i-add up lang natin tong table na to. So gawin lang natin yun. 7.5 minus 2.8 minus 2.4 minus 0.4 minus 0.7 plus 0.3 minus 0.05. So yung total niya is 1.45 yung moment niya. As for dito naman sa member BA, i-add up lang natin ulit. 7.5 minus 5.6 5.6 minus 4.7 minus 0.7 minus 1.3 tapos plus 0.5 minus 0.1 plus 0.05. So total niya is negative 19.35. Dito naman sa BC, ganun rin, 18.75 minus 5.6 plus 9.4 minus 4.7 plus 1.4 minus 0.7 plus 1.2 minus 1.3 plus 1.2 plus 0.5 plus 0.4 minus 0.1 minus 0.15 plus 0.05. So total niya is 19.35 positive. Tapos dito, since makikita natin 18.75 na negative plus mo ng 18.75, 0 na yan. Ito rin, 0 rin to, 0 rin to, ito rin 0, tsaka to is also 0, 0, 0. So total moment dito is 0. So ito na yung final na moment mo. Dito yung dito ng mga values na to, ito yung mga internal moment nya. Ma-check mo kung tama ka if yung B mo sa B, joint B, tapos yung member BA tsaka member BC, same yung value pero magka-opposite ng sign. Tapos ma-check mo rin kung tama yung moment mo dito, kung 0 to. Since yung roller natin wala siyang near resist na moment,
While dito sa sa fixed end moment fixed end support natin, meron tayong ni-resist na moment. Kaya may value dapat ang moment natin dito. Tapos 0 yung moment sa point C or joint C. So, yun lang. Thank you for watching.